Wala ka pang 1K subscribers, pero gusto mo nang mag-livestream sa YouTube? Pwede mga kabibe. Paano? Watch this video. Hello everyone! So, welcome back to my channel. This is Taleng's Vlog Official, and for today, meron na naman tayong bagong tutorial video. And kung gusto mong malaman kung ano yung magandang software sa pagla-livestream sa YouTube, ito ay ang Streamyard. Yes, it's for free, and kahit wala ka pang 1K subscribers, pwede mo siyang gamitin. And ito yung ginagamit ng karamihan sa pagla-livestream sa YouTube. So, kung gusto mong matutunan kung paano, panoorin mo ang video ito. So, ayun nga, di ba? Ang dali-dali lang. So, kung gusto mong mag-livestream, go ahead and use Streamyard. And again, it's for free. Pwede mo yung gamitin. And yung Streamyard nga pala is meron siyang 20 hours. So, kapag naubos mo na yung 20 hours, pwede kang gumawa ulit ng panibagong email para makapag-livestream ka ulit. So, kahit gaano karaming email yan, 20 hours lang ang isang email. So, yun ang ginagamit ko sa pagla-livestream ay ang Streamyard. And, yun ang ginagamit kapag nag-livestream kasi kailangan natin ng watch hours. So, kailangan din nating mag-livestream sa ating mga YouTube.
And sa mga nagtatanong din nga pala sa mga vlogs kung paano mag-edit ng vlogs without KineMaster watermark, meron akong bagong video din. Eto, nandito sa taas. Ayan, panoorin nyo lang yung video yan on how to remove KineMaster watermark. Ayan, thank you so much again for watching. Sana nakatulong ulit sa inyo ang tutorial na ito.